Nababahala si Pangulong Rodrigo Duterte sa posibleng pag-atake ng ISIS sa bansa. Sa talumpati sa oath-taking ng mga bagong talagang government officials sa Palasyo ng Malacañang, sinabi ng Pangulo na nababahala siya sa mga ISIS. Meron po akong ISIS. And ito yung nagbibigay sa akin ng kaba talaga. I am not a person easily swayed by itong mga dito, but yung potok, you are not, you are spectators of the international scene. Nakikita naman yun, nababasa ninyo, CNN, you go to YouTube, wherever you are, makita ninyo ngayon. Ayon sa Pangulo, taimtim niyang ipinagdarasal na mailigtas ang Pilipinas sa anumang uri ng karahasan mula sa teroristang grupo. Ang tinatakutan ko yung just like Iraq, Syria, na maraming inosenteng taong nadadali. Talagang ako'y nagdarasal. I'm praying. I really pray. Talagang lumuluhod ako sa Diyos na to spare us the kind of brutality and cruelty in our country, because it will really be bloody. Hindi raw papayag ang Pangulo na makapanggulo sa kanyang administrasyon ng ISIS at hindi siya matatakot sa mga banta ng mga ito. Samantala, pagpapaliwanag ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, natatakot lamang umano ang Pangulo na lumala ang puwersa ng ISIS dahil nakapasok na ang mga ito sa bansa at nagre-recruit na ang mga ito. You know, the fear and the apprehension will always be there for as long as terrorism led by this godless group is the present. Hindi mawawala yun. Kaya kailangan talaga magkaisa ang buong mundo laban sa kanila. Nagudyok kumano ang pahayag na ito ng Pangulo sa pag-i-issue ng alert memo ng posibleng terror attack sa mga lugar na sakop ng Northern Luzon Command. Kasama sa mga lugar na tinutukoy sa memo ang Lawag City, Vigan City, Manawaga, Pangasinan at Tugigaraw City. Ayon sa memo, Crusader Cities ang termino na ginagamit ng ISIS para tukuyin ang target nitong mga lugar para sa tinatawag nitong Bikang Bandar Crusada o ang giyera sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano. Ipinunto naman ni AFP spokesperson Brigadier General Edgar Arevalo na authentic ang dokumento, ngunit inisyu lamang ito para sa verifikasyon ng impormasyon. Sinabi naman ng palasyo na paiigtingin ang intelligence at seguridad sa bansa. Ani Biko, NewsLight.